Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paboritong bayan. Paborito. DWJ 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 5 hanggang alas 6 yakabwasan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mujares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 5:07 na kabwasan. Masantos tan maabig iya kabwasan na luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakalopyo da sayang kabwasan. Maktriyon lingkor at Magti Pangasinan Dennis Mujares. Kay bamad dita na technical control si Engineer Dennis Palaganas tan Engineer Richard Olanday. Agunatan na Lunes, pizza 5 at bulan na Mayo 2025. Jadasaray ulo na balita lokal. Kriyo na fast food at talapos imbatik at patambalan. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. Ina sinisigbat na dilin anak tunya pulo si mampapaabig at patambalan. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. Lapod panaharas laki sinisigbat mo't inatay. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. Tinatakiran cellphone na recover at tracking Google 40 piraso ya asikwat at bangos festival ya cellphone wala da poder na police station. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. Jada balitad national final testing na ACM 100% successful unong at Comelec. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. 200 million ya ransom at kidnap slave bawin ko no. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. National security concern na fake news unong EDA PCO. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. Kaso versus pulong political attack unong dakinan Vice President Sara. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan.
Pacquiao, suportado na GIL. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Tanatan wajaray detalye at balita lokal. Managiskrap sinisigbat agawa so insidente at oras na alas 3:10 ng arom. Jada Barangay San Patricio, Balay na Santa Maria, Pangasinan. Personalya dimoplog Jada Police Station na si Antonio Quiriones, Barangay Tanod na abit ng lugar. Unong balapag to niya walay laki na sinisigbat Jada Singgari abong na suspect ya kinabatig nga ranton na Mario Di Camon na kabintoy sa 62 anyos wala na live-in partner. Lega niya sa may biktima so kinabat nga ranton na Tito Bartolome Obaldo, 58 anyos sa Biodo, nan paran residente David lan lugar. Jadi inisyal investigasyon na sarayan na responding pulis, akabatan sa may biktima sa walaan na sugat jad nandoran parte na laman, ya si katoso akarukul. Daglig na karsada, lega niya sa may suspect, so naresto na tampol, tanasamsamad si kato, so inusarton na barang, antes siya nagawa sa insidente, akabatan niya walay abayaglan na gutgutan kulkulan na suspect ng biktima, lapod sa tay patuloy panaharas na biktima, panamuglay na pantutupag at abong na suspect. Aga akatapal sa suspect, hanggang sinisigbato niya sa biktima, ya si katoy batik Jada Eastern Pangasinan District Hospital, Jada Balay na tayog bang balot si katoy na uyusan na bilay. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Pimowel sa cellphone ya sinikwat na suspect, da biktima si Leon James Cando, 19 anyos. Ang payasawa, college student, residente na barangay Kalibangbangan, Cabanatuan City, probinsya ng Nueva Ecija. Ya si kato si personal, yan ang report yung police station na Dagupan. Lapod sa may Tecno Spark 20 cellphone na to niya. So sinikwat nagnikabat iya suspect, lega niya selebrasyon na Bangos Festival. Naninusara na biktima na Google tracking, anong nang to niya jada device application sa may suspect so wala at 5-star terminal Perez Boulevard, Dagupan City. Sa may tracking na cellphone so unggagalaw, yamamarap jada Karanglaan, Dagupan City. Kanyan saray Dagupan City Police, kaiba so second na Pangasinan Mobile Force Company, so gawa na force operation niya intawag na Durman na police station na natunton so exact location na cellphone yung loob na 5-star bus yung walay body number 977 tan walay plakaton 180 walay ruta to na Pasay City. Si katoy timunda jad SM Rosales sa Transport Terminal, Barangay Carmen, Balay na Rosales, Pangasinan. Sa mabitlan cellphone, so recover at the suspect, yakinabat ignaranto na Annalyn Toledo Cruz, 29 anyo sa walaan na live-in partner. Ang kapayanapan tan si Jason Inojada Salazar, 24 anyo sa walaan na live-in partner. Si Karaya Inariston Tampol, namparan na residente na 71 Commonwealth, Quezon City. Jada ginawan inquiry saray kakaiba na saray suspect yakinabat at ngaran ya Maylena Toledo Cruz, so naaresto 28 anyos ang kapoy asawa ang kapoy anapan tan siya Amari Toledo Cruz, naaresto mata na saray otoridad mantaon na 30 ang kapoy asawa ang kapoy anapan nan paran residente na 71 Commonwealth, Quezon City. Asam-samad si Karaso 48 ya piraso ng Durman na klase na cellphone ya si karanatan so wala at kustodiya na Dagupan na police station. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan.
65 anyos siya ina sinisigbat na diliton anak. Agawas yung insidente jad oras na alas 10 na labi jad barangay Lapas, Bali na Umingan, Pangasinan. Kinabat sa biktiman si Brigita Medios Reyes. Wala asawa ang kapoy anapan, lagan niya sa may suspect. So kinabat yung garanton na Michael Medios Reyes, 36 anyos, anak na biktima, balolaki construction worker. Wala din influensya na alak na nagawas sa insidente ng parang residente na bitang lugar. Jada ginawa ng investigasyon na pulis, akabatan niya walay sangsangan o gutgutan na san ina. Ang ala na barang so suspect tan sinisigbat so biktima at nandaruan parte na laman. Akagamor na sugata jad duaran taklay sa biktima tan sikatoy tampol yung batik jad hospital ganya sa may suspect. So naresto nasaray ng respondent police asam sama da suspect sinusarton barang. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Ligan yung bubultang jad karsada tarlapos imbatig jad patambala nagawa so aksidente at oras na alas 7:18 na Kabuasan jad National Road Barangay San Guillermo Bali na San Jacinto, Pangasinan. Saray biktima so kinabat ngaran niya Rick Erlen Joy de Vera Lagira, 24 anyos, hanggang pasawa, fast food chain crew, residente na bitang lugar. Sikato talapos na black Motopos Pinoy 125 motorized tricycle. Yang po plaka, mamaniwana na Ezekiel Valdihos sa Quinto, 22 anyos, balaki helper. Ang po lisensya, residente na barangay Arellano, Dawul, Dagupan City. Kaya ba ito nakalason na tricycle so manangaran na Nicole Celerio Prion, 19 anyos, hanggang pasawa, estudyante residente na barangay na si LCL Balay na Umingan, Pangasinan. Erika Domingo Morales, 18 anyos, market estudyante residente na barangay Kasantaan, Ordanita City. Tan Jan Kinit Tuason Rinaldo, 21 anyos, bawalaki estudyante residente na barangay Lokap, Syudad Nalaminos. Diyan ginawa ng investigasyon na pulis, tambasi ada CCTV footage na Marbik Agri Supply. Tanunong ada saray testimonya na saray akamyong at aksidente sa may tricycle sunan lapo at east direction. Ya mamarap jad west direction nan alos control na driver sa monobila singigan na sa may impakatalapos to biktima. Ya sikatoy tampol yung batik jad Region 1 Medical Center ada syudad na Dagupan, lega niya sa may driver na tricycle sunait mat jad Mapandan Community Hospital piani pasilong at medical local examination. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Antes tayo nung dapagadasaray balitad nasyonal, wadyan ni Repigaran Paimano. Is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025! Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025! Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025.
Bantay Halalan 2025 special coverage is brought to you by Mama Lo's Delicatessen, a family tradition of fine foods where taste matters. Mama Lo's is located at Tapuag District, Dagupan City and managed by Rob F. Mejia with telephone numbers 0965-542-9245 and 0953-439-4866. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the third floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 5 hanggang alas 6 yakabwasan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabad, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras po natin, alas 5:21 na po ng umaga, 5:21. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad almusal balita ngayong araw ng Lunes. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Naging 100% na matagumpay umano ang isinagawang final testing and sealing ng Commission on Elections sa automated counting machines na gagamitin sa May 12 national and local elections. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, wala ni isa mang makina ang nakitaan ng isyong teknikal sa isinagawang testing sa mga makina. Iniulat din naman ng poll chief na sa ngayon ay na-i-distribute na ang mga ACMs sa buong bansa. Sinimula ng final sealing and testing sa mga ito noong May 2 at magtatagal hanggang sa May 7. Sa ilalim ng FTS, magsasagawa ang electoral board members ng end-to-end test sa mga ACMs, kabilang na ang initialisasyon sa mga ito. Seselyuhan ang mga ACMs at itatago sa tanggapan ng Department of Education Supervisor Official at babantayan naman ng mga pulis at militar hanggang sa araw ng halalan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, naniniwala si Vice President Sara Duterte na politically motivated ang mga reklamong physical injuries at grave threats na inihain laban sa kanyang kapatid na si Davao City 1st District Representative Paulo Duterte sa Department of Justice o DOJ. Sinabi ni Duterte na layunin lamang ng pagsasampa ng kaso sa kanyang kapatid na pagtakpan ang kabiguan ng administrasyon na maisakatuparan ang pangako nitong 20 pesos na lamang ang kilo ng bigas. Una nang kinumpirma ng DOJ na si Representative Duterte ay sinampahan ng mga kasong physical injuries at grave threats ng isang negosyante na taga Davao City. Nag-ugat ang kaso nang saktan umano nito ang complainant sa loob ng isang bar sa naturang lungsod. Sinasabing matapos na mabigo itong bigyan ng babae ang isa sa kanyang mga bodyguard. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, nananawagan si Surigao del Sur Representative Johnny Pimentel sa Philippine National Police na gawin ang lahat ng makakaya para matukoy at ma-recover ng buo ang 200 milyong piso na ibinayad ng pamilya ng bilyonaryong si Anson Ke.
Sinabi ni Pimentel na ang kabigo ang malaman kung nasaan at mabawi ang ransom ay magpapalakas lamang sa mga sindikatong kriminal na ipagpatuloy ang mapanganib na siglo ng karahasan. Ang pondo ay dapat rin aniyang ibalik sa naulilang pamilya ni Ke. Una rito, sinabi ng PNP na hihilingin nila ang tulong ng Anti-Money Laundering Council at ang iba pang ahensya para matunton ang cryptocurrency payments na nagkakahalaga ng 200 milyong piso sa magkahiwalay na tranches sa mga kidnapper ni Ke. Inihayag din ni PNP spokesperson Police Brigadier General Jean Pajardo na ang trafficking ng digital money trail ni Ke ay magtuturo sa PNP sa dalawa pang Chinese nationals na hinihinalang may kinalaman sa kidnap slay ni Ke ng driver nitong si Armani Pabilio. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, may tuturing umano na national security concern ang pagkalat ng fake news sa bansa. Sa forum kontra fake news sa Camp Crame na dinaluhan ni Presidential Communications Office PCO Chief J. Ruiz, sinabi ditong nakakabahala na ang malawakang pagkalat ng fake news, kaya puspusa naman ang pamahalaan sa pagsasagawa ng mga hakbang upang labanan ito. Ani Ruiz, kabilang dito ang paglikha ng operational framework at iba pang mga inisyatibo upang tutukan ang pagsupil ng fake news, partikular na sa social media. Sa ginanap ding consultative forum, formal ding inilunsad ng Philippine National Police ang Joint Anti-Fake News Action Committee na siyang naatasang magpatupad ng mga programa at proyekto upang masolusyonan ang pagkalat ng fake news. Ang naturang komite ay pinamumunuan ni PNP Deputy Chief Operations Police Lieutenant General Robert Rodriguez, kasama si Police Brigadier General Marvin Joe Saro, Director bilang Vice Chairman o Chairperson, at mga pangunahing unit ng PNP tulad ng Anti-Cybercrime Group, Directorate for Operations for Intelligence Information Technology Management Service, Office of the Chief PNP, Legal Service at Police Community Affairs at Development Group. Tiniyak ng PNP na tutugisin nito at mananagot sa batas ang lahat ng mga individual na siyang pakana ng fake news at maling impormasyon sa bansa. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, ang Jesus is Lord Church na pinamumunuan ni Representative Brother Eddie Villanueva ay formal lang inendorso ang senatorial comeback bid ni dating Senador Manny Pacquiao na pinatibay ang lumalagong suportang Kristiyano sa likod ng kanyang kandidatura para sa 2025 midterm elections. Ang pag-endorso ay matapos ihayag ni Senate Majority Leader Joel Villanueva sa isang press briefing kamakailan ng kapihan sa Senado noong Martes na ang pamunuan ng Jesus is Lord Church ay nag-iisip ng mga endorsement para sa mga piling kandidato sa pagkasenador, kasama sina Tito Soto, Pia Cayetano, Ping Lacson at Kiko Pangilinan. Binanggit ni Senator Villanueva na si Manny Pacquiao ay may espesyal na lugar sa komunidad ng mga Kristiyano dahil sa kanyang pampublikong pagpapahayag at ng pananampalataya at pagbabago ng buhay. Sinabi pa ni Senator Villanueva na inspirasyon si Manny Pacquiao sa marami. Ang kanyang paglalakbay mula sa kahirapan tungo sa kabayanihan at mula rin sa isang hanggang sa buluwagan ng Kongreso ay sumasalamin sa uri ng moral na pamumuno na kailangan ng ating bansa. Bilang tugon, pinasalamatan ni Pacquiao ang JIL Church sa pagtitiwala nito at nangakong kampiyon ang mga layuning nagpapakita ng mga nagpapahalagang Kristiyano, katarungang panlipunan at pambansang pag-unlad.
sa malawak na network ng mga kongregasyon ng JIL Church na may humigit kumulang 3 milyong miyembro sa Pilipinas at sa ibang bansa. Ang pag-endorso na ito ay inaasahang magbibigay ng malaking tulong sa pagka-senador ni Pacquiao habang papalapit na ang panahon ng halalan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin nyo ang ating mga pambungad almusal balita ngayong araw ng Lunes. Oras po natin alas 5:30 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Gising na mga kapaborito! Alas 5:30 na! Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo! Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare! Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan, ah! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos.
Jad Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Agno, Paborito. Alaminos, Paborito. Anda, Paborito. Bani, Paborito. Bulinaw, Paborito. Burgos, Paborito. Dasul, Paborito. Infanta, Paborito. Mabini, Paborito. Tanjatsual, Paborito. Aya, 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 5:36 ng umaga sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan. Maabig Kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning, Pangasinan, maabig Kabuwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion Lingkor at Timogti Pangasinan, Dennis Muharis. At siyempre kasama din natin dyan sa technical control ang dalawang artista sa radyo. Engineer Richard Gutierrez Olanday at Engineer Dennis Trillo Palaganas. Aha. Napakalinaw. Parang singali mo sabsubulan na. Abala, akala ko nandito si Pare Jonathan eh. Okay. Magano no ito talpag mo tanay on gagalaw mo manay. Araw po ngayon ng Lunes, sapit sa 5 sa buwan ng Mayo 2025. At siyempre, isang linggo na lang, eleksyon na. Kaya't kayo po ay mamili na ng gusto ninyong kandidato, yung talagang napupusuhan nyo, na talagang magbibigay ng tamang serbisyo sa atin, yung may malasakit. Ayan. Serbisyo, mga programa, at yung alam nyong magmamahal. Lalawigan ng Pangasinan. Ayan. Alam po natin na talagang dito sa Pangasinan ay gusto nilang ibalik ang sigla at dangal ng Pangasinan. Kaya ang laging sinasambit ng mga Pangasinense, kailangan natin ay balik si Governor Amado Pugi I. Espino III. Ayun po yung mga sinasambit ng ating mga kababayan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kaya't itong nalapit na May 12 election, sana po hindi magbago ang inyong isip. Dahil kayo naman ang nagsabi na dapat na tumakbo si Gugpugi para maibalik natin ang yung sigla at dangal sa lalawigan ng Pangasinan. Ano nang mate, Jed Saray dadapuan, ara imbitasyon. Talagang singa may tawag doon rockstar. 'Di ba? Amay sumampapa-picture, mampapa-selfie, amay naasing granda, nalakapda. Datan so gobernador. Amay antayon naasing granyo. Walang walang pag-aalinlangan. Correct. Dapat ang isang public servant ay yung tungkulin niya yung pangalagaan, bigyan ng serbisyo ang mga kababayan. Yun ang talagang totoong good servant,
Hindi yung naalala ka lang tuwing eleksyon, magpapakita sa iyo tuwing eleksyon, pagkatapos ng eleksyon wala na. Pagdating naman ng eleksyon, may magbibigay ng kung ano-ano. Kaya nga Na nagmabata-batar, ya kuha ng Kuya Tito, ya mansasaliw na boto. Oho. Kaya kaliwat kanan ang pamimili. Bakit siya namimili? Ano kaya ang aksyon ng COMELEC dito na lantaran? Wala kasi ang COMELEC, mayroon nga tayong batas na umiiral sa bansang Pilipinas. Ngunit kung walang magko-complain, walang verified complaint, hindi din sila aaksyon. Kahit nakitang-kita na ng mata nila, may mga ebidensya, basta walang nagko-complain. Wala. Kasi wala rin. Hindi naman sila pwedeng sila yung mag-complain. Ba't kaya ganun, ano? Oo, kaya nga, yung batas natin may pagkukulang kulang ng pangil, kulang ng ngipin, kaya't lantaran ngayon ang pamimili. Biro mo, umikot, nagpamudmod ng tagpa 500 sa Port District. Bawat bayan na pinuntahan niya, tagpa 500, bawat butante. Tingnan nyo yung mga ginagawa ng kandidato na yan. Ngayon makikita mo lang doon sa taas. Tinitingala mo yung kanyang chopper doon sa taas. Huhulugan ka ngayon ng sitserya na tugta 2 piso. Masaya ka naman na nakapulot ng yung Ali Baba. Merong nagkukwento na di dumaduma kunutan. Tapos si katutang kuno may kandidato, aga na liber. Kaya sabi naman niya naikot ko ang buong Pangasinan, nagtsapar ako. Dahil nakasakay. Oo. Kaya ang sabi ng mga tao, pag siya naghahagis ng yung pagkain ng mga bata, yung sitserya na tagto 2 piso. Ali! Baba! Ali! Baba! Pinapababa siya. Hindi naman bumaba. Hanggang doon lang ba tayo? Yung para tayong manok na hinahagisan ng palay? Tinutuka lang natin? Hanggang doon lang ba pagdating ng eleksyon? Dapat na tayong mga butante, dahil tayo ang magpapaupo sa kanila, dapat tayo ang masunod. Sa eleksyon pantay-pantay yan. Lahat tayo'y buboto kung sino ang narapat na kandidato na mamuno sa ating bayan, sa ating lalawigan, sa ating distrito. Nasa ating mga kamay ang kinabukasan ng ating pamilya, ating mga anak at mga susunod pang henerasyon. Kaya huwag mo na sayangin ang boto nyo. Yung sagradong boto ay pinag-iisipan po talaga kung sino ang inyong pipiliin at iluluklok. Dahil pagkatapos ng eleksyon na yan, 3 taon na naman po ang inyong iintayin. Oo, tapos wala na. Antay na naman. Yung sabi mo, 3 taon na naman. So, ganyan na lang ba ang sistema sa bansa natin? Ganyan na lang ba ang sistema dito sa lalawigan ng Pangasinan? Na kung kailan ka nila yung mahaharap, ay doon lang, tuwing eleksyon lang. Kung gusto nyo ng ganyan, well, nasa inyo yan. Kung ayaw nyo ng serbisyo na maganda, kung gusto nyo yan, pagkatapos ng eleksyon, at nagkaroon kayo ng karamdaman, ngayon, pupunta kayo sa mga government hospital, magbabayad kayo ng 1,000 plus o 2,000 plus, saka kayo, kung ngayon magsisisi, totoo nga yung sinabi nila,
na dapat sana Eh, serbisyo. Di ba nasubukan na nila ng 3 taon? Kaya nga nakita nyo may naman. babagay yung asali yun lang. Anong nangyari? Kung hindi pa kayo napunta sa mga government hospital run by provincial government, magtanong po kayo kung may binabayaran ngayon o wala. Ang sabi ng mga nakakausap namin, may bayad na ngayon. Ginawang negosyo ang mga government hospitals. So, pag kayo nagawi, pag kayo nagkaroon ng karamdaman, yung sinabi ko, magbabayad kayo ng sa hospital bill ninyo. Doon nyo siguro marirealize na dapat sana ang binoto ko ay yung magbibigay ng tamang serbisyo. Tanggapin ang pera. Hindi ba naman hindi naman namin pagbabawal na kayo tatanggap ng pera Dahil pera nyo rin yan. Binibigay yan. Kusang binibigay yan. Huwag lang kayo magpahuli sa mga alagad ng batas. Huwag lang kayo magpahuli sa camera. Pag nahuli kayo sa camera, yung nagbigay, saka kayo, siyempre may pananugutan kayo. Di ba? Tulad yan sa bayan ng Sual, Pangasinan, Kapaborito Irol. Massive na daw ang vote buying na nagaganap dyan. At ang sinasabi nila, nag-umpisa na raw yung bigayan o kaya yung vote buying ng Celeste. Dyan sa bayan ng Sual, Pangasinan. Gaano po katotoo ito? Bawat botante nakakatanggap daw ng 5,000 piso. Yung mga ganyan na binibili ang karapatan ng mga botante, karapatan ng isang botante na bumoto ng karapat-dapat na mamuno ng isang lugar. Dapat isang lang. bayan o syudad o probinsya. Sa eleksyon lahat tayo pantay-pantay. Tama. At karapatan natin na iboto na ang kandidato na may alam nating may malasakit sa bawat mamamayan. Sana yun ang dapat natin na piliin. Yung may karanasan sa politika, hindi yung namimigay ng 5,000 bawat botante dahil sa anak ng anak ng kilalang angkan dahil mayaman. Huwag naman. Huwag naman. Piliin natin yung may karanasan at yung talagang kaya niyang mamuno sa isang bayan. Hindi dapat iboto yung o piliin ang isang kandidato dahil lang sa, alam mo na, sikat, apelyido o maraming pera. Ang mahalaga yung karanasan kung paano mamuno. Paano ang kanyang pag-uugali, isama na rin. Suriin ang kanyang mga nagawa o mga naitulong sa ating bayan na walang dinidependihan na kamag-anak, tatay o nanay o kung sino pa man. Ang isang kandidato kasi ay may tunay na puso at malasakit para sa taong bayan. Ang pagiging leader ng bayan ay hindi negosyo. Ito ay serbisyo. Dapat natin piliin ang kandidatong may tunay na malasakit sa mga mahihirap sa lalo dyan sa may bayan ng Sual. Yung sinasabi nila na may nagpapamudbud dyan ng 5K or 10K. Ang tanong, saan ba nakatira yung nagpapamudmud? Sa palagay nyo, pagkatapos ng eleksyon, maninirahan sa bayan ng Sual, Pangasinan yung nagpapamudbud? Alam mo, kawawa ang isang bayan kung hindi naman naninirahan dyan yung iboboto nyo at mananalo. Nasaan yung malasakit sa kanyang kababayan, lalo na sa mga mahihirap, saan mo siya hanapin? Kaya nga, ang isang pinarating pa sa atin, may plano daw na harangin ang mga botante na hindi bubuto sa kanila. Kapalit ng pera. 500. Yun ang ipinarating na na balita sa amin kung gaano po katotoo yan. Alam naman natin na mayroon tayong batas. Ito yung
Voting Right Act na tinatawag. Yung pagboto, yung boto mo dapat na mapangalagaan, pinoprotektahan, na ayon doon sa pinapairal na batas. Wala pong yung tinatawag na diskriminasyon sa pagboto. O bakit niya sa usual meron? Sinasabi lang na haharangin ka daw kung ikaw ay pupunta sa voting precinct. Nasaan yung nasaan yung karapatan mong bumoto? Ang eleksyon ay yung ng araw na pagbibigay ng kapangyarihan sa mga taong kumakandidato. Tayo ay pipili ng mamumuno sa ating bayan. Bakit kailangang pigilan? Kaya nga ng isang kandidato o ng sino man ang mga botante na mamili ng leader. Ito yung yung mga ito yung pribilehiyo natin na bumoto. Ibig sabihin lahat ng Pilipino ay saklaw ng saligang batas na pwede kang bumoto kung ikaw ay rehistrado sa COMELEC. Walang pwedeng humadlang o humarang dahil sa hinaharangan nila yung karapatan mong bumoto. Huwag naman dapat sumunod ang mga kandidato sa mga panukalang batas ng COMELEC para sa patas, makatao at makatarungang pangangampanya. Sana ganun yun. At tinakda ng COMELEC na dapat sundin ng mga kandidato ang mga batas. Huwag sanang lalabag sa mga batas. Ay pairal ang karapatang pantao. Bakit dyan sa bayan ng Sual tinatanggalan mo na yung tinatanggalan nila yung karapatan ng mga botante kung totoo man na harangin daw sila sa araw ng eleksyon. Malinaw naman sa Fair Election Act na 9006 ang limitasyon sa pondo ng mga kandidato. Bakit dyan grabe ang napapabalita na libo-libong halaga ng pera para sa isang boto na bibilhin ng isang kandidato para lang manalo sa eleksyon. Ayan nga parang binili mo ang kaluluwa ng mga botante, binili mo yung posisyon mo. Anong ibig sabihin yan? Di ba election offense ang ginagawa ng kandidato na yan? Yung pagbili ng boto. Ang problema kasi kung walang nag-complain, walang verified complaint, hindi action na niya ng COMELEC. Yan ang pangit sa ating batas ngayon sa Pilipinas. Ang ama ng kandidatong mayor dyan sa Sual, membro ng legislative body sa Kongreso. Hindi ba niya naiintindihan ng mga batas? O sadyang hindi niya iniintindi ang batas? Okay. Alas 5:53 ng umaga. Babatiin natin itong mga listeners natin. Okay. Diyan sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan. Good morning kay Mayor Carl Christian Viga. At ganun din yung katikit niya. Nandyan na siyempre si Vice Mayor Gerald Grintambawan, si Councilor Freddy Pinulyar, Councilor Alicia Mariano, Councilor Hilarion Morales, si Councilor Brando Quinto, Councilor Jan Erickson Paraino, si Councilor Jim Castro, Councilor Ronnie Revilla, Councilor Melvin Gerald Ranas. Ang asawa pala nito ay kapitana, sa isang barangay dyan sa Mapandan. Councilor Ranas. Kapitana. At napakabait po ang konsyal na ito. Itong si Councilor Gerald Ranas. Madaling kausapin. Noong 2022, number 1 councilor yan. Madaling kausapin ang konsyal na ito. Kaya't ayan po yung mga nasa ticket ni Mayor Carl Christian Viga. Good morning na rin kay Liga President Alex Aquino,
At ganoon din si Iske Federation President Landingen. Okay. Good morning kay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Makabito, Kalasyaw. Lahat na rin ng barangay official. Congratulations sa successful na barangay fiesta. Ay, dyan sa Makabito. Nung May 3. May 3. Ang kanilang naging programa. Ayan. May 3 ng gabi. May 3. At mamaya rin, dyan sa may Barangay Banawang yata, barangay pista rin nila si Kapitana Marit Velasco. Okay. Mag-exercise muna tayo. Engineer, take it away. Ni Talara, Watalara, serbisyong patak, serbisyong may puso at talino, alagang karamat makanlalay. Magandang umaga sa Team Patak, Team Zero sa bayan ng Kalasyaw. Singkaming Mayor Patrick Agustin Karamat. Si Mayor Vice Kevin Roy Makanlalay, good morning. Councilor Elias Villanueva, 14, maswerte. Councilor Manny Datuin, Councilor Ardison Soriano, Councilor Habardani Messina, si Mike Tess 1212, Yes, Mike 12, Mike Season, Councilor Jose Loresco, give me 5. Ayan. High five, give me 5. Ayan, okay. At ganoon din si Councilor Nestor Gabrielio. At yung bagong mukha sa Sangguniang Bayan mamaya, Manok. Number 4. Si Councilor Carl Arthur Art Balduisa Gaspar. Walang iwanan, magkaisa Team Patak, 10-0. Magandang umaga rin sa dalawang outgoing na councilor. Councilor Gerald Apicial, special palagi sa puso ng mga taga-Kalasyaw. At ganon din si Councilor Pegil Rivera. At sa lahat ng mga nakikinig at nanonood sa FB Live natin dyan sa Kalasyaw, good morning. Ayan. Kumon at nanlingot iray kilikili anggad ul-ul. At impan na exercise yun sayang kabuwasan. Napagpag iray petang-petangad laman. Napagpag aramay aramay taba-taba. Napagpag iray kin. Napagpag iray kwarta. Ay, kwarta. Aray kagi-kagit. Napagpag iray kwarta. Wala rin kurong-kurong. Nitan. Pakurong-kurong. Wala rin katok. Nitan. Plan katok. Katok-katok. Tawalay mambunog. Ipaway so ID. Salatanday kwarta. Ayan. Komelek, ano na? Baka hindi nagso-social media yung mga nasa Comelec, no? Hindi, umaga pa kasi. Yung mga dilata pa lang mangitar ka, eleksyon, ang tiga ba ito ibagatan Lante. Kanyan uso tayo PHO. Pira Home Operation. Anyan na napagkomunya nonot yo yaratay anak yo. Antoy pagmaliwanda na ani ang gaposo mangiter na sa dugan serbisyo ed sarate imbutos yo yaman lingkor na ani. Kanyan na nakaukulan na mutagtagan tayo maong. Kailangan po na isipin nating mabuti kung sino ang magbibigay ng tamang serbisyo sa atin. Kayo naman ang nagsabi noong 2022 eleksyon,
Subukan natin ito, baka sakali. Anong nangyari? Sa 3 taon na kanyang panunungkulan. Ang Agawa to may... 600 billion piso. Aliwa, 600. Ano, 6 billion na. Sa kailatan ng karakter. 6 billion piso. Sinanuotan ko kasi at amay kin 600 yard magop jaya ken totoo dago Hindi, almost 1 million na. Almost 1 million. Oo, yung bilang. Nung kalutan na dalan, Bangus Festival. Pero may 6 billion. Pag sama-samahin mo yung loan ng mga nakaraang naging leader, sangkabalgan niya within 3 years. Grabe ba? Yun ang kuan nasaan yon yung 6 billion na yan na inutang ng lalawigan. Pag-upo pa lang niya, umutang na kagad. Si Aliling Tuta na yutkin, balon lupa at barangay, 5 tindahan, imutang. Natan si Pay mambayarid sa tanay. Si Katayura ya taxpayer, tayo po ang magbabayad sa malaking inutang ng kasalukuyang administrasyon. Hanapin ninyo kung saan niya inilaan ang 6 billion na yan. Ganyan na ba? Tapos sa eleksyon bibigyan ka ng Alibaba. 6 billion ang inutang, bibigyan ka ng Alibaba. Tignan mo na nga naman tumitingala ka sa langit, ibibigay Alibaba. Ganyan kaliit, ganyan kakitid ang tingin sa atin ng nakaupo ngayon. Kaya mag-isip-isip na po kayo ngayon. Alam mo, yung panahon ngayon, hindi masusukat sa yan sa mga paganyan-ganyan Ang hinahanap kasi ng mga tao, serbisyo. Yung serbisyo at yung alam ng ikaw ay pagsisilbihan. Hindi yung siya yung pagsisilbihan ng taong bayan. Okay, bago tayo dumako sa lampang mga issue, mamaya tatalakayin din natin yung sinabi ng Vice Mayor ng Milpitas, California, USA sa kanyang pagdalo dito sa Bangus Festival sa lungsod ng Dagupan. Makalipas lang po ng ilang palala. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Oras, ipapangarod si Katayo na Abante, Pangasinan, Ilocano, Party List 123. Api. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos, San Carlos City. Maudlad at maayos. Hanap mo ba ay dekalidad na produkto na abot kayang presyo? Tara na sa CSI Mall, Dagupan City. Makakabili ka rito ng lahat ng kailangan mo mula grocery items, gamit sa bahay, appliances, school supplies at marami pang iba. Lahat ng kailangan mo nandito na. Pumunta sa CSI Mall, Local District, Dagupan City, CSI Square at sa CSI City Grocery, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. May mga sangay din ang CSI sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan at maging buong rehiyon. Store hours, mas pinahaba pa para sa inyo. Lunes hanggang Huwebes, bukas mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Biyernes, alas 10 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Sabado, Linggo at holidays, simula alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Ang supermarket, Lunes hanggang Huwebes, alas 9 hanggang alas 7 ng gabi. At Biyernes hanggang Linggo at holidays, alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Kaya ano pang hinihintay mo sa CSI? Siguradong mura na, di kalidad pa ang bawat bili mo. Ang CSI ay may pinakamurang presyo sa buong Region 1. CSI Mall, Dagupan City, ang paborito mong pamilihan, ang inyong premier shopping mall. Tao dito na tinatakot at nananakot. Ito ang sagot ko sa mga nananakot.
Ang panunungkulan ay serbisyong pinapahalagahan. Hindi ito kinakasangkapan para manira ng walang pakundangan. Tayo'y alipin ng ating sinumpaan. Pagmamahal at respeto sa kapwa ang siyang ating daan. Maglilingkod ng tapat ayon sa kagustuhan ng mamamayan. Para sa bayan, iwaksi ang kasamaan at mga ganid sa kapangyarihan. Maniwala ka, dulot nito'y walang humpay na kahirapan, madlay masasadlak pa sa kawalan. Ating pag-asa ang binibini na minungutya, nakapiring ang mga mata, simbolo ng katarungan at hustisya. Samahan pa ng panalangin o sinta para sa mga walang budhing tatamaan ng sentensya. Makakaasa po kayo, tamang adikain aking paninindigan. Mayor Rami Pareno, ang tunay na anak ng Ordaneta. Subok lang, Elias Villanueva, kalidad na serbisyo, magbalay sunido ba? Naman mo ituloy, Elias Villanueva, yan konseho'y kalasyaw na pag-ipawil ka. Elias Villanueva, ipawil ni ka. Elias Villanueva, puputusan ni ka. Elias Villanueva, ipawil ni ka. Elias Villanueva, ipopobi ka. Elias Villanueva ng Kalasyaw, number 14 sa Balota. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025! Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025! Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025! Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025! Bantay Halalan 2025 special coverage is brought to you by Mama Lo's Delicatessen, a family tradition of fine foods where taste matters. Mama Lo's is located at Tapuag District, Dagupan City and managed by Rob F. Mejia with telephone numbers 0965-542-9245 and 0953-439-4866. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Bacayao Norte. Paborito. Bacayao Sur. Paborito. Barangay 1. Paborito. Barangay 2. Paborito. Barangay 4. Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:10 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mark Terion Lingkura, Timog Pangasinan, Dennis Muharis, at siyempre dyan sa may technical control, si Engineer Richard Gutierrez Ulanday at Engineer Dennis Trelio Palaganas. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, suggestion, opinion o reaksyon, mangyari lamang po tumawag sa ating hotline 0939 1009931 o kaya doon sa aking personal na text line 0946-503-6465. Ayan. Live na live pa rin po tayo sa ating Facebook. Ayan, kanyan na Ken, umamang tayo. Nangningan tayo yara tayong dodoplog ya kandidato, no kasi aratan at makanapagan niya si Karay manserbi ay kasiksikanan tayo. May tayo ya manserbi, may sincero ya panagserbi. Correct. Alam mo kapaborito Errol, nung nagpunta rito yung si Vice Mayor ng Milpitas, pinuri ang liderato ni Mayor Belen Fernandez sa masayang pagbisita sa Dagupan. Isang makabuluhan at masayang karanasan ang ibinahagi ni Milpitas City, California, USA Vice Mayor Gary Barbadillo sa kanyang opisyal na pagbisita sa Dagupan City bilang paggunita sa ika-25 na anibersaryo ng Sister City Relationship ng Dagupan at Milpitas. Kasama ang kanyang may bahay at anak, dumalo si Barbadillo sa mga pangunahing aktibidad ng Bangus Festival tulad ng Gilon-Gilon at Balay, Bangus Rodeo at Bangusin, kung saan nagluto siya ng kanyang paboritong putahe, sinigang na bangus sa bayabas. Sa isang panayam sa katapos na Kalutan Street Party noong Abril, kung saan siya sa mga naimbitahan na manguna sa ceremonial lighting ng mga grills at magbigay ng maikling mensahe. Inilahad niya ang kanyang paghanga sa pamumuno ni Mayor Belen Fernandez. Magaling na tao si Mayor Belen. Dagdag pa ni City Vice Mayor. Kitang-kita ang kanyang dedikasyon sa serbisyo publiko. Dagdag pa niya, yung sinabi mo na kitang-kita yung dedikasyon sa serbisyo publiko na ayon pa kay Barbadillo, napakainit ng pagtanggap sa kanya at sa kanyang pamilya, lalo na sa pangunguna ni Mayor Belen Fernandez. Binigyan din niya ang pagkakapareho ng ilang proyekto ng Dagupan at Milpitas, partikular sa larangan ng infrastruktura at serbisyo. Ibinahagi rin niya ang isang mahalagang prinsipyo ng pamamahala ng kanyang natutunan mula kay Mayor Belen. Ilapit ang serbisyo sa tao, hindi ang tao ang ilalapit sa gobyerno. Para sa kanya, ang ipinakitang Filipino hospitality ay nagpapakita ng tunay na diwa ng pagkakaibigan at pagkakaisa sa pagitan ng dalawang lungsod. Bagaman itinuturing na kaming dayuhan, nananatiling Pilipino ang aming puso. Ang mga karanasang ito ang nagpapaalala sa amin ng mga pinagmulan at mga pagpapahalagang nais naming ipasa sa susunod na henerasyon. Dagdag pa ni Vice Mayor ng Milpitas. Bago mamalik sa Amerika, iniwan ni Barbadillo ang pangakong muli siyang babalik
sa lungsod ng Dagupan. Nag-enjoy ang pamilya ni Vice Mayor. Ilang araw na nandito rin at siya po ay masaya dahil sa selebrasyon ng Bangos Festival dito sa lungsod ng Dagupan. At isang karangalan din ang natamo ng lungsod ng Dagupan sa pagpuri ng panauhing pangdangal ay yung bisita natin na galing po sa Milpitas, California, USA. Gina ba kayo? Ayan, Gina J. Ayan nga ay Manay Gina, todo suporta sa Lechonan at Barangay. Naku, napakasarap naman sa Dagupan na ito ay pasok ito sa LOVE o yung lab para sa kabuhayan. Buong pusong ipinahayag ni Manay Gina de Benicia ang nangungunang kandidato para congressman ng 4th distrito ang kanyang suporta sa industriya ng litson sa Dagupan City kasabay ng pagdiriwang ng ikatlong litsunan at barangay na ginanap nitong Sabado, May 3 sa barangay Lasip Chico. Ayon kay Manay Gina, ang taunang pistang ito ay malaking hakbang sa pagpapalago ng kabuhayang lokal. Pasok na pasok ito sa L ng aking advokasiyang lab, as in livelihood. Ang lechon ay isa sa mga kabuhayang dapat pagyamanin at tulungan upang makamit ang buong potensyal nito, pahayag ni Manay Gina de Benicia. Pinuri rin niya ang mga opisyal ng barangay at mga lechoneros na patuloy na nagsusulong ng nasabing selebrasyon. Anya, napakahalaga ng ganitong industriya o inisitiba para sa pagkakakilanlan at kabuhayan ng komunidad. Sa nasabing selebrasyon, 23 lechong baboy ang inihanda at ibinenta sa halagang 800 pesos kada kilo sa mga motorista at residente. Kabilang sa mga dumalaw sina Congressman Christopher Tof de Benicia, Mayor Belen Fernandez, dating Speaker Jose de Benicia at iba pang mga lokal na opisyal. Ipinahayag ni Congressman Tof na nais niyang gawing opisyal na one town, one product o OTOP ng Dagupan ang lechon bago matapos ang kanyang termino. Mula naman sa panig ng barangay, ibinahagi ni Kapitan Aldix Minisis na si Rodolfo Cabel, 86 anyos, ang pinakamatandang lechonero sa Lasip Chico. Mahigit 4 na dekada na raw itong nag-iihaw ng baboy. Noong nakarang taon, idineklarang lechon capital ng Dagupan ang Lasip Chico sa pamamagitan ng isang ordinansa. Ayan, ginugutom tuloy ako. Ginugutom si Engineer. Bale, nakatikim ka naman ng Sabado. Nang napakasarap. Nakatikim ka naman ng Sabado. Siyempre, yan yung paborito. Yung litson ng Dagupan. Buti nga, may dala kang losartan. Oo nga Ayan, kaya't napakasarap yung yung litson na galing dyan sa Lasip Chico. Yung mga inihaw ay ibinenta rin pala. Oo, binibenta. 800 mura, kada kilo. Medyo mababa yung pinagbenta kasi 1,000 ng 1 kilo ngayon. Oo, at ng litsyong baboy. Alam mo ba na ang pinakamatanda pala dyan na naglilitson 86 anyos. 86 years old. 86, 4 na dekada na siyang naglilitsyon. Ayan, kaya't patuloy pa rin na ang kanyang negosyo dyan sa barangay Lasip Chico, kaya dyan pala ang itong si Rodolfo Cabil, 86 anyos. Na siya po ay pinakamatandang naglilitson dyan sa
naturang lugar. Congratulations po sa inyong Lechon Festival. Pasok doon sa programa ni Manager na Divinesia yung lechonan kasi livelihood eh. Isa sa mga nandoon sa kanyang programa yung LOVA, yung love, yung L livelihood. Alas 6:20. Meron din yung magandang balita dito sa lungsod ng Dagupan. Itong si Mayor Belen Fernandez masayang nakisalo sa Barangay Festival sa Kabuhayan at Bayanihan sa Dagupan. Mas titibay. Buong galak na nakisalo si Mayor Belen Fernandez sa sunod-sunod na makukulay at masisiglang barangay festival sa Dagupan nitong nagdaang weekend, kung saan ipinakita ng bawat komunidad ang kanilang kultura, kabuhayan at pagkakaisa. Mula sa Litsunan at barangay sa Barangay Lasip Chico sa pangunguna ni Kapitan Aldix Meneses, tumungo si Mayor Belen sa Hito Festival ng Barangay Salisay na pinangunahan ng Team Anli Servisyo kasama ang SK na pinamunuan ni Kay Ana Miquinto at ang Barangay Council sa pamumuno ni Kapitan Ferdinand Bangsal. Ayon kay Mayor Belen Fernandez, natutuwa siya sa kanilang inisyatiba dahil ang ganitong mga festival ay hindi lamang selebrasyon kundi isang plataporma para sa kabuhayan ng kanyang mga kasyudad. Isa rin itong patunay na matibay na samahan ng komunidad, pahayag ni Mayor Belen Fernandez. Kilala ang Barangay Salisay bilang agricultural barangay na tahanan ng maraming magsasaka. Ayon sa alkalde, patuloy ang kailang pakikipagtulungan sa mga magsasaka upang mapalakasang sustainable food production at rural development. Sinabi niya na ang ganitong pagsisimula ay kakaiba, makabago at siguradong makakaakit pa ng mas maraming tao. Ipinasiguro rin niya ang tuloy-tuloy nilang suporta. Hindi rin nagpahuli ang Barangay Maluwod na nagdiwang ng Palitaw Festival sa pamumuno ni Kapitana Amping de los Santos, habang ang Barangay Pantal naman ay nagpasabog ng selebrasyon sa kailang barangay fiesta na may timang kalutan at dalan at isang nakakatuwang winter wonderland gimmick kahit tag-init sa panguna ni Kapitana Jolie Perez. Umaasa ang alkalde na tularan ng iba pang barangay ang mga ganitong inisyatiba na nagbibigay sigla sa turismo, kabuhayan at pagkakaisa ng mga mamamayan. Ayan, so sana yung mga ibang barangay din tularan nila itong mga ginawa ng ibang barangay na nagkaroon sila ng festival sa kanilang mga barangays. At ilan yung barangay dito? 31, di ba? Dito sa lungsod ng Dagupan. So sana magkaroon din ng barangay festival sa iba pang mga barangays para mapasaya ninyo ang inyong mga kabarangay. Sige, alas 6:23 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan. Meron tayong mga dito pagbati basahin natin bago tayo mag-commercial break. Si Susana Bungar Bustamante is watching. Rebecca Jiminya Tamayo. Si Madam dyan sa may Kalasyaw. Good morning. Mar Pasqua is watching. Si Majin Acorda is watching. Good morning. Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Good morning. Si Sam Tinte. Good morning po. Ganon din kay Leonard Balawing ng Dasol. Good morning. Lisa Sim is watching. Good morning kay Marilyn Calamno Bruto. Ayan, nanonood sila sa ating palatuntunan. Good morning sa inyo. Ayan, okay. Okay, singit ko lang yung mga nasa Facebook live natin. Yung mga bumabati.
Si Julian Fernandez Hoson, good morning mga sir. Si Amelita Resuelio, good morning. Election Lano Lunes, Kabalayan con San Carlos, Agyo Lamat, Lilibangan. So Mayor tayo, Ayoy Resuelio, salamat ya balag. Maabig ya kabosan at si Kain Amin. Si Trifena Soriano Madriaga, listening from San Manuel, Pangasinan. Si Marisa Cadayona sa Pera. Magandang umaga, Sir Muharis at Sir Horado. Ayan. Jerome Antinorio, Miskol Purtik, Bugalyon, Pangasinan. Aga naputer so daramay at karakal natuto at sa may agawan Grand Rally na Espino, Madrigira. Adjad Bugalyon. Bugalyon. Good morning at si kayo ditan at bali na Bugalyon si Mayora Priscilla Mili Ignacio Espino. Good morning. Congratulations po. Napakarami talagang nagmamahal na ipinapakita, nararamdaman sa mga nagmamahal din sa kanilang bayan dyan sa Bugalyon. Espino. Luyag, Espino. Serbisyong tatak Espino pa rin ang nananaig. Ayan, si kwanto dyan ng Mildred Sumira. Espino pa rin tayo, ibalik ang sigla at dangal sa Pangasinan. Ayan, ni Risa Monsalto, ang tunay na nagmamahal ng Pangasinan, Governor Amado Pugi Espino. Antes tayo, yaon dapag adasare karuman niya balita impormasyon sa issue sa Singbatan at sayang kabuasan. Wadya ni Repigaran Paimano. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal, hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimanggana ka. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na. Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga
talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Box Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng dalupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maaasahan sa buong bayan ng dagupan. Hangarin tapat, dignidad, tapang at lakas. Kasama nyo noon ngay kahit kailan. Ano mang oras ay malalapitan. Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chito Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisang manok ng mga dagupenyo. Mula noon hanggang ngayon subok na ang serbisyo. Halika na samaang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson na iboto. Iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan, Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the Friends of Chito Samson, California, USA. Bilis-bilis na dyan na, mga kapaborito. 6:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Paborito, Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga taram, Paborito! Diyan Orbis Tondo. Paborito! Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Oras alas 6:32 na kabuwasan, pangipatuloy na programan Maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryon Lingkura, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa technical control si Engineer Dennis Trillo Palaganas at Engineer Richard Gutierrez Oranday. Aha, sabi niya rito, masanto siya kabuwasan, boss. Paboritong Idol Dennis at Idol Errol. Mabuhay po kayo. God bless, more power from former board member, former Vice Mayor Ramon Bautista Sr. Si Sir Ramon, good morning. At ganoon din si Councilor Ramon Bautista Jr. Ayan, good morning. Si, anong ako nito? Irene o Irene? Parang Air Force ang kanya. Siguro Erin ito, Ibanez ng Infanta. Magandang umagan. Magandang umaga sa inyo. Saan yan, First District. Ayan, 09814570. Gandang umaga. Kaya ayaw bumaba ang kandidatong naka-chopper kasi nahihiya sa utang na 6 billion. Kaya hanggang Alibaba na lang ang hinahagis. Namo nga naman, 6 billion, hagis mo Alibaba. Nasaan yung 6 billion?
Ang balita ko naglaan ng pondo para doon sa gagawin daw na daan na piwis. Piwis. Ha? Pero yun project ng private companies. Isang kumpanya ang gagawa sana dyan. Pupunduan niya, bakit pupunta ng provincial government? Nilulusot pa. Sige. Dumako tayo sa ilang pang mga issue. Kapaborito Errol, mayroon kang naibalita kanina tungkol doon sa yung nababahala ang gobyerno, yung national security concern sa pagkalat ng fake news sa bansa. Kasi meron yung ginanap na forum kontra fake news na ginanap dyan sa may Camp Crame, na dinaluan po ito ni Presidential Communication Office Chief G. Ruiz. At ayon sa kanya, nababahala ang gobyerno sa mga nagkalat na fake news. Kaya ngayon ang gagawin nila, Kapaborito Errol, bumuo yata sila ng isang tutugon. Bumuo sila ng tinatawag na operational framework para ito yung isa sa mga inisyatibo na gagawin nila na dyan sa ginanap na consultative forum, formal na inulunsa ng Philippine National Police, yung Joint Anti-Fake News Action Committee. Yung inaantay natin dyan, yung sino mang mapatunayan na nagpapakalat niyan, yung maparusahan ba? Sana. Yun ang dapat dyan. Masampulan yung mga gumagawa ng fake news. Dahil unang-una, paano sila sigurado dyan kung wala naman silang source? Nung nagkaroon nga nung mga hearing sa Senate, ang sinasabi nila para sa akin, yung mga in-invite na vlogger, opinion daw nila yun. Opinion. Opinion daw nila yun. Pero isa sa mga paglabag yan sa yung tinatawag natin na may tawag yung hindi lang libelous, di ba? May mabigat na kaso yan dahil sinisira mo ang reputasyon ng isang tao, di ba? Gaya nitong lumabas sa social media na hindi raw makakabuto ang walang national ID. Wala, fake news yan. Kaya nga, fake news nga ito Fake news nga May mga naglabas na ng ano dyan. Nilinaw ng Comelec na disinformation ang kumakalak. Ito namang mga nagpapakalat basta may mai-post lang. Pero magkaroon ng engagement, siyempre may may yung trend. Pero mali. Huwag nilililang nila yung taong bayan, yung mga botante sa mga ganitong mga disinformation ba na ginagawa nila. Akala nila makakabuti sa bansa ang kailang ginagawa, di ba? O gumawa na lang kayo ng sarili ninyo na yung magbibigay ba ng yung katatawanan sa inyo? Imbis na diba? Matulong sa gobyerno. Sila pa yung nangunguna na maglabas ng nung nabasa ko ngayon hindi, alam mo yun, hindi makatotohanan ng balita. Kaya nga nililito nila yung mga tao. Kaya yung lumabas na no national ID, no vote, bring your national ID on May 12 mandatory. Wala po yan. Fake news po yan. Huwag kayong maniwala dyan. Ang tayong gawin ninyo, kung nakaregister kayo sa Comelec, pupunta kayo sa presinto at titingnan ninyo kung saan ang voting precinct kayo
saan kayo boboto na voting precinct. At yung sinasabi nila na kung wala kayong national ID, hindi kayo pagbobotohin, wala pong katotohanan yan. Isa pa, yung inyong mga boto ay wala hong ibang nakakaalam yan kundi kayo lang. Oo, kayo lang. Wala po kayong dapat alalahanin na kung sino man ang inyong iboboto. Walang nakakalam. Wala pong nakakalam. Ang kayo nakakalam lang po. Dalawang nakakalam. Siyempre, ang ating Panginoon at kayo. Yun lang ang nakakalam dyan. Kaya yung mga merong kasamang pananakot, huwag kayong maniwala at dyan. yung mga nabigyan ng pera, na sinasabing alam namin kung sinong iboboto mo, hindi ho totoo yan. Ayan. Hindi ho totoo yan. So, kayo po pupunta doon na boboto na naayon sa inyong kalooban, sa inyong puso, kung sino po yung napupusuhan ninyo na kandidato na magiging leader, kayo po yung nakakaalam lang dyan. At pagka seed ninyo, seed kasi yan tuldok lang yan sa mga kandidato. Huwag niyong susobrahan kung for example ang iboboto ninyo senador, maraming senador so 12 lang na senador ang dapat na iboto, 12 lang. Hindi na lalagpas doon. Pag lumagpas kayo, lahat yun, invalid. Invalid na yung inyong boto. Invalid. Ganon din sa party list. Isa lang na party list ang dapat nyong iboto. Sa likod yan party list. Sa likod ng inyong balota. Hanapin nyo lang yung 123. Hanapin nyo. Api party list yan. Hanapin nyo 123. Doon lang kayo mag-seed. Kaya be careful sa pagboto. Ngayon, pag nakaboto na kayo, naisid ninyo yung mga gusto nyong kandidato, magmula sa senador, 12 senador, sa governor, isang governor din yan ang ibobotos ninyo. Sa congressman, isang congressman lang. Sa board member, tig-2 yan. Dalawa ba? Tama, isa lang. Isa lang. Saan yan? Sa board member, isa lang ang iboboto. Isa lang, dalawa. Dalawa, board member, dalawa. Sa party list yung tag-iisa. Ayan. Sa congressman, isa rin. Sa mayor, isa rin. Sa konsihal, kung bayan, 8. Kung sa syudad, 10. Yun po yung mga dyan. Ngayon, ititiklop nyo yung mga balutan ninyo. Hindi, walang nakakalam dyan. Ilalagay nyo doon sa pupunitin nila yung may may bibigay sa'yo. Pupunitin yung mo dyan. Tapos yung baluta mo ilalagay mo doon sa makina. Makina. Kaya tingnan ninyo yung lalabas na resibo kung kaya be careful sa mga pagboto. Michael Mariado Suganov, magandang umaga. Ayan. May mga dito pa may mga nagbigay ng kailang si Leonida Sarate. Sir, nag-verify ako sa Comelec kung anong presinto ako bumuto o bubuto. Sabi niya, ang sabi nila wala daw ang pangalan ko sa listahan. Baka naman hindi ka bumuto hindi updated yung inyong pagboto. Baka hindi kaya pag 2 hanggang 3 beses ka hindi nakaboto. Dalawa yata dalawa. Kailangan mong register uli. Kailangan mo mag-report sa Comelec. Sa panahon ng yung panahon ng pagpaparehistro. Kaya't pag wala kayong pangalan ngayon, baka 2 beses kayo hindi nakaboto. Deactivated na yung kailangan nyo i-update yan. Kaya't dapat na yan yung na-verify nyo na noon
bago sara yung pagre-rehistro. Oh, ay ngayon kung wala yung pangalan nyo, ay sorry na lang, hindi kayo makakaboto talaga. Ganun yun. Alas 6:44 ng umaga. Ayan, at magandang umaga sa mga listeners natin. Oy, si Kwan nga pala, ang pagbabalik na Mayor Simplicio Sammy Rosario ng Bimaloy. Good morning sa inyo. At sabi ng taga Bimaloy, Kwan, kailangan na ibalik yung respeto sa bayan ng Bimaloy. Kailangan nila si Mayor Simplicio Sammy Rosario. Siya daw yung nakita nila na talagang leader na may respeto sa mga taga Bimaloy. May respeto at may takot sa Diyos. May takot sa Diyos. Ayan. Apelyido pa lang. Rosario na. 'Di ba? Oo. At ganun din si ang pagbabalik na Vice Mayor Edgar Itaktak mo Maminta. Yun. Napakaraming kondin at tulungan ito sa hospital. Yung mga nangangailangan ng tulong sa hospital, pag lumapit ka sa kanya, agad yan na tutulong at sa kanabaingan. Kanabaingan. Nasinger ka. Niya agaw, umpaway sa pasintim. Angga pula susamay pagam, angga pulay kiyon, may bayaran mo. Singasaman so ken, may walay bukol to ya ugaw, anong numuman? May ugaw kaskasyang kalamor ta ken walay timubo at ulo to. At nasinger da kinan Vice Mayor at tampulmat ya at ipatambal ta ka. Anto tinulungan to nakal na operaan may tumor man actually. Tumor natan na nakal iman. Tamo batang walang kamuwang mo. Amay ugaw kalamor nan amay inalsanan Vice Mayor at ken timmangay may ugaw og kinang Vice Mayor. Salamat Vice Mayor. Ngano ag di makasalita may ugaw at nanang mo. Kasi amay angel to talagan kini. Na kin mo siyempre may salamat. Kinang Vice Mayor Maminta talala po si Vice Mayor Maminta at atulungan to itanya ugaw. Di ko dit satan wala ni Raman sa yung mga yung mga initiative niya sa mga farm to market road na pagkarami-rami diyan sa Bimaloy. Kaya't kanyang gano Inersolamon na sukong, Inersolamon barangay Maminta. So may bungay sangi na saray butante ditan. Lapod saratan so Maminta subok na kanda. Kaanta ba yun abi glaman. Kanyan mas swerte kayo lanti ditan at kiyan ditan at Bimaloy ta wala ratan niya public servant. Ang gano antoy panderalyo at kinan Maminta ang gapoy manisya. Tangaba di ugali to kasi. Anta de style to, anta de ugali to, amay atulungan to. Anyan sigurado natin niya makapawil si Vice Mayor Maminta. Siyempre si Kwanda Malante amanay so kinay balo-balon na lupa ay agmi kabat Kwanda ngano lang public market man akalagay da kabat. Then Sabado manaya si Vice Mayor Sammy Rosario at may na-interview na nakapaborito Joseph. At talagang emosyonal. Sa raman lante so emosyonal si Vice Mayor ang gaano dira lang dala ko no, ang gaano paugos ang dala at siya ang sakit to may asawa da idadamay da ni ang gaano ang dilad bilay. Dante alug mo ta gilidadamay tanggap pulad ken ang pulad ta po na mundo. Painawa mo la kalamor akin at idamay mo ni akin nakaukulan niya damay mo ni. Bagay dahil at satan mas lalo ken mas lalo na yung panang na sari taga Bimaloy so panangaro. Correct.
na panangaro ito to ditanad kinan Vice Mayor Sammy Rosario. Kanyan na niyo patamat atanta so may walay leadership to. Atanta so sa may walay respeto to no sa may inatila kalamurat ken pibabalyan to ni kanyan ditan nyo naningning. At sa ko natutulalengan kayo mapaga Mayor Sammy makapawil kan makapawil. On. Kuandan si kato. Aha. Ayan. Good morning. Si Ken Kuya Ramon Yasonan na text. Si Maribiolita. Good morning, Adesika. Ayan. Ay, si Mari. Good morning. Violets. Manager na action. Good morning. Puntan tumot si incoming mayor ditan Mangaldan si Vice Mayor Dr. Mark Stephen De Benicia Mejia sikato at talagan gabagabay da magmalo lang mayor at bali na Mangaldan. Sa importante mo't kasi atay sa programa mo't abiglaman. Diba si katutan so sa kaya priority natan. Abiglaman lang ti, diba? Kalusugan. Katutan atan so ipupusto mo't no si katuat manalunggaring at saya natutuloy mo ala may ospital ya ipalagi datan. Actually natan niya Vice Mayor at wala komun diba? Kaso nauna na yung Mapandan na may bukas center. At agdalan ti abulo yan ditan katon sa inakarto Mapandan. Kanyan si katutan. Pati may infirmary na mga aldan i-upgrade ko mon. Ang gapi karga ay gamit equipment aro may nurses tan doktor may tie up so Region 1 Medical Center agatuloy ta agdala magabay. Kanyan na dita mga kayo mapaga nakaukulan niya kinsirin may mutiktikan nyo yamaong pansyansyan nyo o dino andila aning lang yumat at sa tay kinay inyorong tutay mayor yuditan sinibletan to kayo at taga Mangaldan at sa tay pangkaukulan nyo instead libre ratan abiglaman aamperan to tantoy unan to man so political interest. Si abiglaman dapat taga na po politika atan diba agwantan ng panaonan na Espino diba iraratay labi na pa to hospital talagan inas asikaso ninsan na ditad kininsaman labi na pat ya government hospitals no laka ditan patambal libre nga po ipagam nga wala kang kaba ika nga kanyan amay-amay susara may pasyente mampapatambal ditan ninsaman nang itsura to tay PPH natan nga pula nangilabat no nadalanan nyo, no anto itsura to. Kung lakay man natan, katakalan lakalamur. Diba? May asikaso niya, ISO certified. International Standardization Organization, pasadutan. So, PPH. Pero natan, nanang mo, agla na i-drawing. Nante. Kasi bangot. May mismon compound. Madika, matakel, tanah tu itsura to ang gapo. Lante. Diba? Kanyan na. Ano ko lang ba di tanah pare Dennis? Nun, si Apo Governor, Amado T. Espino Jr. Si first nominee na Abante Pangasinan Ilocano Party List. No, birthday to tinaon-taon. Bukod sa may ipapasyar to, mabubot, ditan man siya celebrate na birthday to. Correct, diyan po siya nag-celebrate ng kanyang birthday. Marakarakap. So, hospital ninsaman. Amay malinlinis. Ang gano, di man ka mga CR, kuanda, talagang may ambalbalingit.
Pero natan yan, to'y tsura to'y, dadad arap labala, katakaran la. Kanyan watan la namin, ubungan na sa tay Gano'n aliwan si katay mga ibaga, aray tutula. Lante. So mga ibaga. Kanyan apaulyanan, so Pangasinan, apaulyanan ed sa tay taloy taon, yay merong iye akayrong natan, tantoy, agtungat lante, nanlapuan so irap, mayaman lan inyanak, kanyan agtugabay sa undakat, ed saratay pitek, agtugabay sa undakat, ed saratay dabok, kanyan si katu, et akachapor yanay. Good morning, Don Ramon, Sir Ramon Bautista. Magandang umaga po. Ayan. Good morning, si kayo. Good morning, Mat. At kinan Director, Dr. Joseph Roland Mejia, na Region 1 Medical Center. Markaplamay arap na Region 1 pinatagayan dam alamanaya inilibit damatla empatas darada karsada tapian na aga amay ken mapitek markapla tano na sumpal may bo na Region 1 Medical Center ay markarekaptan na ani. Ramay kinditan, listener tayo dito Region 1, kapaborito irol, dimad sa may kulay ken, panaglutuan, titawag saman, wala may tawag ditan, at ken, amay dyan Region 1 Medical Center. Ay, amay ken, amay yung dietary section dietary, nila. Malakas daw ang radyo. Malakas ang radyo. Diyan sa may bayan ng Sual, may nag-text dito basahin ko lang Isa pang opisyal ng Maritime Police sa bayan ng Sual ang kumikilos at kumakampanya ngayon para sa katunggali ng Team Abante Sual o Kalugay Million Team. Isang Executive Master Sergeant ng Maritime na pag-alaman na ito ang kumakausap sa mga mangingisda sa bayan ng Sual upang huwag sumuporta sa Kalugay Million Team. Bagkos ay sa mga katunggalin to sa larangan ng politika. Di ba bawal sa kawani ng gobyerno ang mga panya? Kaya dapat grabe Maritime Police. Iparating natin yan sa Napolcom, sakop na Napolcom police isa pong Executive Master Sergeant para matanggal ang nangingialam. Sa bana to jadayat. Nararamay kumakalap na sira. Nararamay sumisigay. Siyempre kabaluto. Nararamay watan iran sumisigay. Sabat-sabaton to siguro kasi pandadjayat kin litrato nyo picturean ninyo. Siya ang kumakausap sa mga mangingisda sa bayan ng Sual. At dapat yung mga kinausap niya na mga fishermen sila yung magsampadang kaso laban sa kanya. Bigyan natin ng leksyon yan yung Maritime. Nabubulol ako. Apigar mo Maritime Police. Maritime. Isang Executive Master Sergeant. Yan. Ano play daw? Beltran. Beltran kuno. Beltran. Ikintaya i-confirm ta no supaya. Kaya siguro nabigyan na yan ng isda. Panggasolinang papuntang dagat. Sige, wala po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan, kaya kayo po pansamantalang namamahalam sa Himpapawid at magbabalik ka bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryo Lingkor, ating magtipangasinan Dennis Muharis. At dyan sa technical control, si Engineer Richard Gutierrez Olanday at Engineer Dennis Trillo Palaganas. Ang tabayanan ng susunod na palantuntunan ni kapaborito Amor Ligaspi Gutierrez Diga. Dito lamang sa DWJA 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito!
may angking, tanging yaman sa kasipagan, biyaya'y nagyayaman. Ang kariktan mo nagsilbing tahanan ko, hatid mo ay galak, kaya pang mabuhay sa'yo. I love Pangasinan, tatang mo at kaunlaran, babantayan. I love Pangasinan, hindi ka ipagpapalit kahit kailan, Pangasinan. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito. Manamos kila. Alas 7 na. Oras ipapangarod si Katayo na Abante Pangasinan Ilocano Party List 123 API. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos, San Carlos City, maudlad at maayos. Camille Villar, 66 sa Senado, 66 sa mga programang pangnegosenso, 66 sa mga pagkakataong lumaki ang kita, 66 Camille Villar sa Senado. Political advertisement paid for and by Camille Villar, Masibay Street, BF Resort Village, Balon 2, Las Piñas City, Metro Manila. Tao dito na tinatakot at nananakot. Ito ang sagot ko sa mga nananakot sa ating mga kailyan. Huwag niyo silang takutin. Harapin niyo ako! Ang panunungkulan ay serbisyong pinapahalagahan. Hindi ito kinakasangkapan para manira ng walang pakundangan. Tayo'y alipin ng ating sinumpaan. Pagmamahal at respeto sa kapwa ang siyang ating daan. Maglilingkod ng tapat ayon sa kagustuhan ng mamamayan. Para sa bayan, iwaksi ang kasamaan at mga ganid sa kapangyarihan. Maniwala ka, dulot nito'y walang humpay na kahirapan, madlay masasadlak pa sa kawalan. Ating pag-asa ang binibini na minumutya. Nakapiring ang mga mata, simbolo ng katarungan at hustisya. Samahan pa ng panalangin o sinta para sa mga walang budhing tatamaan ng sentensya. Makakaasa po kayo, tamang adikain aking paninindigan. Mayor Rami Pareno, ang tunay na anak ng Ordaneta. Camille Villar, 66 sa Senado, 66 sa mga programang pagsulong ng edukasyon, 66 sa mga adhikaing pangkabataan, 66 Camille Villar sa Senado. Political advertisement paid for and by Camille Villar, Masibay Street, BF Resort Village, Balon 2, Las Piñas City, Metro Manila. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan